actually, this is my very first time. So, sana naman, calling to all watches over there. Hip-hop style. Jeshie Urs here again and welcome back to my channel. So for today's video is very special kasi it's my first time. This comes from actually hindi ko pa siya nabuksan pero I'm so excited kasi nakita ko lang siya sa box and then napansin ko yung brand and then yes, and actually this is my very first time na maka-receive ng watch from Hilo Ice. Ayan, so dalawa po yung binigay nila sa akin. And ito din yung, I think this is screw. Ayan. Alam kung ano to, but we will see. And ito na nga yung Hilo Ice. Ayan siya. So, I'm super excited. So, if you want to know more about Hilo Ice, you can check in the description down below. Ayan siya. Hilo Ice. Alam ko relo siya kasi nga nakita ko sa website nila and more on watch, more on jewelry also. So, mostly talaga is pang lalaki. And then, right now, may pambabae na sila. So, all jewelry na pang babae, pang lalaki, which is kind of hip-hop style. So, ito yung napili ko from Hilo Ice. Pinili ko talaga yung relo kasi hindi pa ako nagkaroon ng sponsored na relo. So, sana naman, calling to all watches over there. Ayan na siya. So, ito yung Hilo Ice. Ayan. Ayan siya. Ang laman. So, ayan siya. Ang cute, no? So, I see now. Kasi nga, malaki siya sa akin. Ayan siya. So, may nakalagay na Hilo Ice. Ayan, dito. And, ito din yung wala pang pangtanggal para umandar siya. And then, it's kind of, wait, tatanggalin muna natin yung plastic dito. And, kind of mabigat siya. Hilo Ice is kind of hip-hop jewelry, which is look expensive and very high quality. Kasi na-research ko siya, so I know. And high quality, but very affordable. Ayan. So, you can check also in Instagram and also in YouTube. Meron sila. And their website also, don't forget to check in my description down below. Ayan siya. Hilo Ice. So, titingnan na natin kung match ba siya sa kamay ko. Ito na, natanggal ko na yung plastic dito. Ayan siya yung, may crystal siya dito, or parang diamond. And then, dito din siya sa hawakan, as you can see. And in the end, wala na siya. Parang dito lang siya, pero texture niya na parang meron din siya. Ayan. And then, sa likod, may nakalagay din na Hilo Ice. Ayan siya. Hilo Ice. Tanggalin ko muna yung plastic. May nakalagay din siya na Hilo Ice. And also, this is a waterproof. So, maganda yung quality. And case back stainless steel. And Hilo Ice. And water resistant siya. Ayan. Ang cute naman ito. Ito is Hilo Ice Roman numeral. So, marami siyang kulay, which is my gold. My gold na iba yung dito. And then, my silver. And then, iba yung mga faces niya dito or yung front niya. Yung napili ko is silver and red, which is ito. And then, the other one is, maya-maya ipapakita ko siya. So, right now, nagsisale sila na buy one, get one free. And you can check in the description down below. Ayan. Super parang Rolex style siya. Ayan. Ang cute, no? Of course, i-adjust ko pa siya. I think this one. So, bubuksan natin siya. Yun na nga. So, ito yung pangbawas ng mga dito para ma-fit sa kamay mo. Ayan. Thank you naman kasi, nilagay talaga nila nito para ma-adjust kung gaano ka laki or kaliit yung kamay mo. Ayan. Thank you. So cute. Ayan. So, move on naman tayo sa isa. Ayan. Ito din yung isa. Ayan. Kikita nyo. From Hilo Ice. And silver din. Ayan siya. Ayan. So, dalawa siya, which is both silver, white face, and red face. So, dalawa yung binigay nila sa akin na relo, which is white face or white front and red
red front and both silver. So, they are both same lang naman and they are both name kasi nga buy one take one sila. So, kaya siguro ito yung binigay nila na kulay together. So, at least dalawa na yung dalawa na yung watch ko which is different color. Ayan. So, maganda din naman is from Hilo Ice. Thank you Hilo Ice so much. And yes, ito din, they are almost the same lang talaga. Same lang na case, same din ng iba lang yung nila, yung face or front. So, you can check here. May blue din sila, may green din sila. Maganda din yung green actually. And marami po kayong choices sa website nila. Ayan. Itatry ko din yung para matry ko siyang isukat through my hand. So, hindi ko pa na-figure out kung paano ito gamitin. But, I will let you know kung nakukuha ko na ba. So, ito na nga, naputol ko na siya, which is, this one pala is very easy. Pagbabawas nito, super easy lang. So, pinapakita ko sa inyo yung short video lang. So, ang natanggal ko is 5 ganito. Ayan siya. 5. And sakto na siya sa akin. Ayan. 5 ganito. And ito yung watch. Ayan. Ayan siya. So, medyo pa rin siya, maluwang-luwang, pero mas maganda ng maluwang kaysa masikip or masyadong pero I think okay na siya sa akin. Ayan. Maganda diba? Thank you, Hilo Ice, for this. Very, very cute. And don't forget, guys, check in the description. This is the end of my video. And don't forget to like, subscribe, and share, and comment down below also. Bye, guys! See you next time!